Hello mga kayamyam! Kamusta kayo? Napansin niyo ba na lumalamig na ang simoy ng hangin ngayon? Malapit ng Pasko, kaya naman sa mga susunod na linggo, ang isishare ko sa inyo na lutuin ay ang mga bida sa handaan. Pagdating sa mga handaan, lalo na sa mga inuman, hindi nawawala ang paborito nating sisig. Ituturo ko sa inyo ang espesyal na pagluluto ng sisig na may kakaibang anghang gamit ang siling haba. Sa mga nagtatanim dyan, available na ang buto natin Exotica XL, siling haba sa agri-dealer stores nationwide. Pati online sa Shopee at Lazada. Ngayon naman, magluto na tayo ng ating pork sisig with siling haba. Siyempre naman, ugaliin natin, maghugas ng kamay. Kanina pa naghugas ako ng kamay. Dahil siyempre naman, pag malinis ang ating kamay at magluluto, lalong sasarap. Alright, so, handa na ba kayo? Magluto na tayo ng pork sisig with siling haba. Yung gusto ko yung medyo maanghang ng konti. Kaya ito po yung gagamitin natin. Okay? Gusto nyo manghang? Itong gagamitin nyo. Pero mild na mild po ito para manghang siya pero hindi sobrang nakakasaano sa ating lalamunan. Ayan, sa mga farmers natin at gusto mo mag-avail ng ating siling haba, ng ating XL Exotica, available na po sa online, sa Shopee at Lazada. Kanina po ay inihaw ko na ito, pinakuluan ko po yung ating, ang tawag niya, face mask. Yung mukha ng baboy at tainga. Yan. Inihaw ko po kasi kailangan sa sisig, medyo mamoy muna parang inihaw talaga. Yan ang masarap. Buhayin na natin, tainga. Alright, pwede na. Kailangan talaga katulad nito. Ito po yung lechon kawali. Actually, pwede rin lechon kung mayroon, pero mas gusto ko yung lechon kawali. Ang ginagawa nito, ganito tinatanggal ko yung balat. Alright. Konting mantika. Okay, so first is our garlic. Okay, Filipino, so garlic muna. Okay. Slightly brown, of course, the onion. Yun. Alright. So habang niluluto ko yan, meron ko dito ang ating sizzling plate para umuusok na yan. Okay. Ang ating Exotica XL siling haba, ito po yung nagbibigay ng sarap. Lalo-lalo na pagka pulutan dahil medyo maanghang. Okay, gusto nyo naman maanghang talaga. I'll put a little bit of SeedWorks pa rin. Yan. So, ilagay natin ang ating wow! Look at that, the colors. My goodness. Ganda. So, lagyan natin ng oyster sauce, Worcestershire sauce, ay, sarap. At syempre naman, ako, technique ko, nilalagyan ko po ng 1 knob of butter. Naku, ano na lang, hard rinse na lang. Butter. One. Calamansi here. Then, may mayonnaise here. There you go. I told you. Okay. So, ito na po yung ating pork sisig brought to you, of course, SeedWorks, ang ating sarap, ang ating Exotica XL.
Alright, see you again next time mga kayam-yam ni Idol. Panoorin ang aking mga past episodes sa aming YouTube channel, SeedWorks Info Center. Subscribe na at i-click ang notification bell button para una kayong makapanood ng aking cooking tips at new recipes. Mag-comment lang kayo kung may gusto kayong dishes na iluluto ko. Alright? At syempre naman, gusto kong batiin ang ating mga avid viewers at mga palaging nagpo-comment sa ating mga videos. Shoutout kina Shirley Bernal, Newly D.Ases, Marichu Puerta, Eduardo Evangelista, Fatima Lorino. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng Yum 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 ni Idol at SeedWorks Info Center. Magkita-kita tayong muli!